Sabi ng anak ni Madam, stupid mug. Yan ang mga stupid mugs. Nagluto ko baboy. Ay. Akong ipuan. Akong isugba. Ay. Hi guys. Nagluto ako ng ng inihaw na baboy. Yan. Yan siya. Yan. Yan sa taas ang niya. Yung mainit. Yan siya. Mamaya ko na to ibaliktarin kasi pag hindi mo baliktarin masunog. Yun, tingnan niyo. Pork with potato. Yan ang namin, ang pananghalian namin ni Madam. Iwan ko kung makain. Yan siya. Dito ako nagluto kasi kung doon ako masunog. Doon ako dati dyan. Ngayon naggamit ako ng extension. Yan. Kaya dito na ako sa lababo. Yan siya. Sinabit ko dito sa yan. Kasi baka mag-grounded. Dito sana ako sa oven, kaso lang siya, matagal siya maluto tong oven namin. Pinalitan ng electric stove kasi yung una palaging sinasalang ni Madam yung electric kettle namin, kaya pinalitan. At saka yung digasol na stove pinadala ko sa Pilipinas. Hiningi ko kay sa anak. Dalawa yun, yung washing machine at saka ito pinalitan. Kaya yung digas na stove pinadala ko sa Pilipinas. Yan. Tingnan ko nga kung na. Ang init. Init guys. Yan siya. Nag-start na siya. Tingnan yung init Yan. Dinobol ko kasi ang gulo dito sa lababo ko. Yan. Parang nagpula-pula na siya ng konti. Ito siya guys, kung madumi yung nyo, yung stove nyo, ito ang spray nyo. Yan. Yan siya.
Madali lang siyang matanggal yung mga ganyan-ganyan ko lang. Iwalan ko lang ng ilang minuto at saka trapuhan ko yun. Matanggal na yung mga dumi. Sana ba yung pang ko? O, tingnan niyo. Kasi matakot ako mapaso. Tingnan ko din. Tingnan ko. Ayun, nagpula na siya. Yan. Pumula-pula na siya. Palaging ko chinecheck kasi masunog. Yan na siya guys. Nagpula-pula na siya. Oh. Yan. Maya, baliktarin ko na to. Yan siya. Maganda dito kaysa ubin eh. Yan siya. Mainit lang. Yan. Masarap, masarap. Sa kabila ko, sa ilalim. Yan siya. Yan siya guys, balik pa rin ako. Yan siya, yung itakip ko. Binaliktad ko muna para ang label niya, ang pula. Baliktan ko ng pagtakip. Ayan. Ito na siya guys. Baliktarin ko lahat kasi magpula na siya. Yan. Tapos ibalik ko na naman yung ang init. Yan siya. Ito na guys, mapula-pula na siya.
Baliktarin ko uli. May ano pa kasi, may tubig. Ito na siya. Yan. Yan siya. Madali lang ito kaysa ano sa oven. Matagal sa oven. Ay, luto na siya. Sarap. Dito ako magluto pag ano. Pag mag-ihaw ako kasi wala kaming charcoal dito. Magbili pa saan sa supermarket. Yan, takpan ko ng konti, maya-maya luto na to. Hi guys. Ito luto ng ano ko, luto na ang inihaw ko na baboy. Lagay ko na dito sa ano. Iwan ko kung anong oras ito kakain ang magising yung matanda. Saka minsan hindi naman siya kumakain. Binibigyan ko na lang ng ano, chocolate drinks. Ano pa yung lasa nito? Hindi ko tinikman kanina. Baka lasang baboy. Ang inihaw ko na baboy. Kakain ako mamaya. Saka nagluto ako ng kanin na mais. Yan. Yan na siya guys. Yung luto ko. Ayan. Tikman nga. Lasang baboy yata to eh. Sarap. Lasang baboy. Today is Saturday, 11:45 ng Sabado. Ito ang recipe ko. Hala guys, samahan nyo ako, kakain ako.